Mabuhay! Welcome to our episode of Preserving, Promoting, and Perpetuating the Beauty of Filipino Culture. This is Angeli de los Reyes, and this is Sining Filipinas, the international online lecture series. The Baraswain Camerata for performing the Philippine National Anthem. Time have gone so fast, and we are now down to our fourth episode of this online series. From the bottom of our hearts, we would like to bestow our sincerest gratitude to all of you for being with us from the very beginning. From our very first episode last December until today, you showed us that you are with us in promoting our unique culture. You are all an amazing audience. Let me give you the program director of the Binhi ng Lahi Philippine Folk Dance Troupe, and he will give us his welcome message. Ladies and gents, Mr. Noel Loren. Mabuhay at magandang araw sa ating lahat. We hope that everything goes well with you. It has been 6 months since our very first episode. It's truly an honor for the Binhi ng Lahi Philippine Folk Dance Troupe here in Calgary, Alberta, Canada, to be an instrument for spreading cultural education to our internet generation. With your continued support, especially the Philippine Consulate General in Calgary and the Calgary Arts Development, we would not be able to bring you this episode, as well as the previous episodes of Sining Filipinas. We started the series at the aim of promoting our Filipino identity to the world, but this time, we will be part of a national effort in the Philippines to revive an almost forgotten ancient system of handwriting. In April of 2018, the House Committee on Basic Education and Culture had approved a proposal to make BAYBAYIN the country's national writing system. Through this effort, it is hoped that more Filipinos would take an interest in learning the script as a means of tracing one's roots and connecting with one's culture. Although BAYBAYIN has enjoyed a resurgence over the past few years, still,
The work has just begun. And through this episode, we hope to be part of the ripple in helping Baybayin regain its former glory. Thank you for joining us today, and we hope that you'll enjoy our new episode. Maraming salamat po. Even before the arrivals of the Spaniards in the Philippines, our ancestors had a civilization of their own. They have a system of government, economics through barter system, form of art as their expression, or even a system of writing through symbols. Unfortunately, with the arrival of the Spaniards, most of these artifacts that could strongly prove their existence were burned to ashes. But thanks to the scholars who have strived hard in studying this forgotten system of writing that we are now trying to revive. In this episode, we shall learn to write using an ancient script that is uniquely Filipino. Filipinas, join us in welcoming our resource person to talk about the ancient script every Filipino must know. From Katutubo Exchange Philippines and the NCCA Committee Head on Northern Cultural Communities, Dr. Edwin Antonio for BAYBAYIN. Hagyo, mabuhay ang lahing Pilipino. Isang magandang araw sa mga Pilipino dito sa Pilipinas, dyan sa Canada, at sa iba pang dako ng mundo. Isang maligayang buwan ng pamana, at welcome dito sa Sining Pilipinas International Online Lecture Series. And this time we feature Baybayin. In this lecture, we will learn what is Baybayin, its background, its characteristics, and a bit of its history. And of course, we're going to discover the uses and its value to our lives, to our history, to our culture, and to top it all, to our identity as a Filipino. And of course, later on, we will have also the chance to learn how to read and write the Baybayin. Gusto kong buksan ang ating talakayan para sa Baybayin. Gusto ko lang i-cite itong quote from our national hero, Dr. Jose Rizal, sa kanyang poem na pinamagatang Sa Aking Mga Kabata. Ang salita natihuwad din sa iba na may alpabeto at sariling letra, na kaya nawalay dinatnan ng sigwa ang lunday sa lawa noong dakong una. Ang ating pabasang bayani na si Jose Rizal at ang iba pa nating bayani ay laging nasasambit ang ating sinaunang sulat, at yun po ay ang ating Baybayin. Ano po ang Baybayin? Baybayin is an ancient Filipino script that is being used by our ancestors even before the Spaniards came to our Philippine shores. Ito ang ginamit ng ating mga ninuno sa pagsulat ng kanilang mga mensahe para sa ibang miyembro ng komunidad. At syempre, sinusulat din nila ang mga tula at mga kanta sa pamamagitan ng Baybayin. Ito ay isang tool para makipag-communicate sa ibang tao. At syempre, ito ay isang patunay na tayo ay may sariling alpabeto, may angking talino, at mayaman tayo sa kultura. Ika nga, we are educated society at sophisticated na noong bago dumating ang nanakop sa atin. Ngunit noong sinakop tayo ng mga Kastila, ay pinalitan ito ng alpabetong Latin o yung Roman alphabet. Ginamit ang Baybayin sa paglimbag ng unang libro na tinawag na Christian na Doktrina. Ginamit ang Tagalog at ang Baybayin para ating maintindihan ang kanilang tinuturo na Kristyanismo. Sa mga sumunod na edisyon ng paglimbag ng libro, ay tinanggal na rin ang Baybayin dahil natuto na rin tayo magbasa ng Roman alphabet. Unti-unti nilang binura ito sa ating memorya at sa paggamit ng ating sariling sulat na Baybayin. Sa tagal ng panahon na hindi paggamit nito, ay inakala ng isang tao na ito ay hango sa Arabic writing
Kaya nagkamali na tawagin itong alibata. Ulitin po natin na hindi alibata ang tawag dito. Ang tama pong tawag ay baybayin. Uli po, baybayin ang tamang tawag dito. Dahilan sa pangalang baybayin ay nangangahulugan itong dalampasigan, no? Sa Tagalog. May mga umusbong na teorya na ang pagsulat nito ay hango, no, sa alon ng mga tubig sa dagat. Isa pang teorya ay ang pagkakahalintulad ng hugis ng bibig ng taklobo. Ang taklobo ay tinatawag nating giant clam na kung makikita nyo ang kanyang bibig ay corrugated ang anyo. Mapapansin din natin ito, no, mamaya, no, sa pag-demonstrate ko ng pagsulat ng baybayin. Itong sulat na baybayin ay malawakang ginagamit sa kabuuang Luzon noong 16th and 17th centuries, no? At bago pa man ng 16th and 17th centuries, meron ng pruweba na ginagamit ito, no, ng mga Pilipino. At sinundan nito nung pagkakaroon ng iba't ibang mga uri ng sulat sa iba't ibang lugar, katulad ng sa Ilocos, no, tinatawag na kordita o korditan, at sa Kapampangan naman ay tinawag nilang kulitan. Pag napadpad ka naman sa Kabikulan, tinatawag nilang basahan ito. And of course, pag nasa Bisaya ka naman, ito ay tinatawag na badlit. Naitala ng mga Espanyol noon na ang mga Bisayan, no, marunong din magsulat ng baybayin na tinawag natin nila na badlit. Hindi lang natin alam kung si Dato Lapu-Lapu ay marunong din magsulat ng baybayin. May mga variations din, no, na ginamit, no, sa Pangasinan, sa Sambal, no, sa Zambales province. At may mga iba pa tayong mga sulat, no, na naitala na sa UNESCO World Memory of Register noong 1999. Ito yung mga surat Hanunoo, no, ng Mangyan at saka surat Bukid. Kabilang na rin dito yung surat Tagbanwa ng Palawan at saka yung Palakwan. Pinaniniwalaang meron tayong 16, no, na surat na ginagamit sa buong bansa bago dumating ang mga nanakop ng mga Kastila. Isa ang baybayin dito sa mga 16. Kaya isang bagay na malaki ito para sa ating kultura at sa ating kasaysayan bilang isang Filipino, no? Dahil ito po ang missing piece, no? Actually, pag ako po ay napadpad o nakapasyal sa ibang bansa, minsan tinuturuan po kami ng different calligraphies, no? Katulad na lang ng Japan, ng China, ng even sa Middle East, no? Even yung mga karatig bansa natin, na Brunei, meron silang sariling sulat din. And of course, Cambodia, Thailand, meron silang sariling sulat. Tayo lang po ang medyo nakalimutan natin dahil sinadya na alisin para sa atin, no, na gamitin dahil mayroong pinalit na alpabeto. Kaya ang sa akin po kasi ay dapat nating pag-aralan para maibalik ito, at siyempre matutunan din ng ating mga anak ang pagsulat nitong baybayin. Dahil ito po yung nagbibigay din, no, ng sense of identity as a Filipino kung alam din natin na magsulat. Nainggit nga ako kung nagsusulat yung mga kaibigan ko, mga foreigners, no, dahil nasusulat nila yung mga pangalan nila, mga mensahe nila in their own language, in their own writing system. Sa atin, nakipag-communicate tayo, magaling tayo sa English, pero yun nga, even sa indigenous languages natin or yung mga vernaculars natin, marunong tayo, pero yung sulat ang missing link or missing piece doon sa wika natin. So ito ay isang napaka-importanting instrument para makipag-communicate. And of course, napansin, no, na napag-aralan din ng mga Espanyol ng unang panahon na iba-ibang lugar, may ibang sulat na, no? At ang ating mga katutubong kapatid dun sa Mindoro ay aktibo pa rin ginagamit ang kanilang surat ng Mangyan, bamboos, no? Yun yung bamboo na nakatanim pa, na buhay pa. Hindi actually yung nakat na. Yun ang practice nila, yung buhay na bamboo at saka syempre yung puno, no? Doon nila sinusulat kung ano yung mga mensahe nila. Actually, pag naliligaw sila, doon din nila dinadaan.
At saka sa mga dahon din, dahil wala namang papel at saka lapis, ang ginagamit nila yung tool, no? Yung kutsilyo. Okay. So, yun po ang characteristics, no? At saka a little bit of background of baybayin, no? Ang baybayin in Tagalog means to spell or syllabicate. Hindi to literal na by letters, no? Dahil ang baybayin meron tayong 17 characters, no? At tatlo dito yung patinig. Yung katinig naman ay consonants, no? Kaya meron tayong 14. So, a total of 17. Okay? So, yun po ang aaralin natin dito sa lecture natin. And of course, mamaya matututunan din natin kung paano magbasa. Ang very challenging din kasi yung magbasa. Madali lang magsulat kasi susundan mo lang yung strokes ng pagsulat. Pero pag hinarap na sa iyo yung nakasulat, medyo yun na yung challenge. So, medyo kailangan mo rin ng oras para gawin ito, masanay ka. Paano yung pag-aaral din na natin ng Roman alphabet yung sa school natin, no? sa curriculum na meron tayo ngayon. Yung inaaral natin, yung A, B, C, D, abakada. So yun, no, ganun din ang umpisa ng pag-aaral ng baybayin. Medyo takot ang iba. Actually, ako rin medyo marin ako kasi parang hindi ko kaya atang aralin dahil medyo iba na kasi antiquated na to at hindi mo na pwedeng gamitin, something like that. Pero sa panahon ngayon, no, marami nang gumagamit, mas lalo yung mga Filipino na pinanganak sa ibang bansa. Sila yung pinaka-aktibo, no? Ini-incorporate nila sa mga designs na ginagawa nila. And of course, meron tayong computer app na pwede ka na magsulat ng mensahe sa baybayin pag pindot mo lang ng keyboards. Pero hindi rin kumpleto ang pag-aaral ito kung hindi mo aralin ng pagsulat, no? Yung pag-stroke. Dadaan ka pa rin sa level ng grade 1, parang gano'n ang estilo ng pag-aaral ng baybayin. Pero sa akin lang, no, gano'n din ang experience ko. Naging medyo mahirap noong una dahil medyo nag-aalangan ako. Pero nung na-try ko, ang bilis din, no? Ang bilis din akong natuto. Hanggang ngayon, no? Binabahagi ko pa rin itong baybayin sa mga ibang tao. Mas lalo sa mga kabataan din natin. Different indigenous scripts, no? Actually, nagsimula dun sa baybayin at nagkaroon ng variations na nabanggit ko kanina na sa Ilocos nga may kordita-korditan, sa Bicolano, merong basahan, sa Bisaya, badlit, and of course, merong missing din kasi hindi ito nakarating. Mukhang ganun ang nangyari, hindi nakarating sa Mindanao. So, ang ginagamit dun sa Mindanao ngayon ay mula sa Arabic, no? Writing. No? Yung meron tayong Jawid dyan na ginagamit dyan sa Greater Sulu, no? sa mga Taoso community. Sa Kirim naman ang tawag natin, no? Sa Greater Maguindanao, no? Sa Maguindanao community. So ulitin ko, sa mga indigenous communities na nagkaroon din ng sariling sulat din ang ating mga kapatid na taga Mindoro, yung mga Mangyan, Buhid, at saka Hanoo, at yung Tagbanwa at saka Palawan. Ang Palawan kasi galing din ng Tagbanwa. Tinuro na rin ng mga Tagbanwa people nung nakapunta sila sa lugar na Brooks Point kasi ang lugar ng mga Palawan na tribe ay nasa Brooks Point. So doon nila na-develop itong kanilang sarili din. No? Ayun po ang different indigenous scripts. Meron pang isa pa na Iniskaya, no? Dun sa Bohol. Isa pang sulat din. Kaya merong minumungkahi na ang tawag collective term para dito sana sa mga indigenous scripts natin ay surat or suyat. Ayun ang sinusulong ng mga different cultural organizations. Pero occasionally, ito ay tinatawag na ito yung grupo ng baybayin. No? Dahil ang baybayin din ay nagmula, no, sa Brahmic script, no. Actually may mga artifacts na natagpuan, no. May mga sulat na Kawi script, no. So, merong mga teorya na merong yun nga, influence of the Greater India, yung ancient India, kasi dun sa mga trading, no, ng mga tao noon before, nagkaroon ng influensya, no, nadaan sa Indonesia, sa Java, at nagkaroon ng influence hanggang mapunta dito sa Philippines. Pero may mga mga nagdi-dispute ng mga theories na ito. At ngayon naman po ay ating tingnan din, no, yung mga different artifacts na nakakitaan natin ng mga baybayin characters.
Isa na lang dito yung Montreal Stone or Tikaw Stone, no, sa Masbate. Kasi may mga pupils, mga estudyante sa isang elementary school na medyo inalis ang soil dun sa kanilang sleepers at nakita nila itong stone, no, na merong mga nakasulat na baybayin. At itong Montreal stones or Tikaw stones are now housed at the National Museum. At inaalam pa kung gaano katagal na ito. Pero ito ay hindi naman katagalan kasi may mga presence of vowel deleter dun sa na-eliminate yung mga vowels, so pwedeng recent lang ito. So the National Museum held a baybayin conference to present the Montreal stones to the public on December 13, 2013. No? Ang sukat nito ay triangular, no? A stone weighs 30 kilos and 11 centimeters thick, 54 centimeters long and 44 centimeters wide. And the other one is smaller stone, oval shape naman siya. It's 6 centimeters thick, tapos 20 centimeters long and 18 centimeters wide. The dating and authenticity of the stones are still under discussion, no? Pinag-uusapan pa, and however, initial examination has revealed that the inscriptions could not have been made earlier than the 17th century due to the usage of the baybayin vowel deleter introduced in 1621 by the Spanish friars. At isa pang artifact din na natagpuan, no? Diyan naman tayo sa Laguna. Ito yung Laguna copper plate inscription. Ang nakita dito ay ang Kawi script. Ito ay isang official document, no, na more precisely an acquittance, no. This is inscribed in the Shaka, year 822 or AD 900. It is the earliest known calendar-dated document used within the Philippine Islands. Ito yung una-una, no, na nakitaan nila ng paggamit ng indigenous script. The plate was found in 1989 by a laborer near the mouth of the Lumbang River in Wawa, Lumban, Laguna. The inscription was written in Old Malay using the Kawi script with Sanskrit and Old Javanese influences. Pagkatapos itong discover, no, its text was first translated in 1991 by Anton Posma. Ito yung Dutch anthropologist and Hanano script researcher. Siya po yung nag-translate ng content, no, copper plate inscription. The inscription of the documents, the existence and names of several contemporaries, neighboring states such as the city-state of Tondo. Some historians suggest that these simple economic, cultural, and political connections between these states, as well as with the contemporaneous Medang Kingdom in Java, due to its explicit mention in the inscription. Ayan po ang Laguna copper plate inscription. At meron pa isang na-discover din na isang artifact. This is the ivory seal, no? Butuan ivory seal. This is an ivory stamp or seal stamp or a private seal associated with rhinoceros ivory tusk. Dated 9th to 12th century, no? Ganun katagal na. And was found in Libertad, Butuan in Agusan del Norte. Dito rin natagpuan yung mga balangay, no? Yung mga oldest boats natin, no? Sa Butuan, no? Libertad. This was inscribed, no, on the seal, yung word na Butban in stylized Kawi. Butban was presumed to stand for Butuan. The ivory seal is now housed at the National Museum of the Philippines. And sumunod naman na natagpuan din ay ang Kalatagan ritual pot. Ito ay isang pot na recovered in Mang Tomas archaeological site in Calatagan, Batangas in 1961. It is unique and classified as atypical with earthenware with ancient syllabic inscription on the shoulder or the neck of the pot. Calatagan ritual pot is the only one of its kind with an ancient script. Yeah, parang ang baybayin was inscribed around circa 1300 AD. However, authenticity has not yet been proven.
The scripts were also reported to have been used in the planting and harvest ritual called Lambay It Init Ba or Uran, which is done to induce the sun to shine and for the rain to fall during the harvest and planting seasons, and in the Pagbuyis, which is done to protect the community from epidemics. The ritual is performed on a large ceremonial platform with which a bamboo pole is erected next to and inscribed with syllabic scripts near the top. Yan po ang kalagtagan ritual pot. The UST Baybayin documents are the only known documents on paper to be wholly written in Baybayin. They provide us with an insight on how much more prevalent was the use of Baybayin. Previously, it was generally thought that Baybayin was limited to writing love poems, accounting, and signing documents. The documents also imply the involvement of women in business, selling and buying land in this instance. These documents kept safe in the Archivo de la Universidad de Santo Tomas were declared as national cultural treasures by the National Archives of the Philippines. Again, ulitin ko po, ang dokumentong ito ay declared na as national cultural treasures. It was declared on August 22, 2014 during the second conference on Baybayin held at the National Museum in conjunction with the celebration ng Buwan ng Wika. Okay, on today, in contrast to the Mangyan of Mindoro, the Tagbanwa and Palawan script is preserved as a cultural relic rather than a communication tool. No, these scripts are traditionally engraved on bamboo with the use of small pocket knife and can also be found on wooden objects like tobacco containers, lime containers, house beams, and musical instruments, which are used to accompany the incantation of traditional poems written in the scripts, the Ambahan and Orokay. So these poems are used by Mangyan parents in educating their children, by young people during courtship, and by a host greeting a visitor, among others. They tell of the experience of birth and infancy, parental love, and the intimate ties of the family union, of death and decay. So, the whole cycle of life, naka-depict dito sa Baybayin. The indigenous scripts are instruments, to express yourself. It's a tool to express yourself. So, Baybayin script is used in relaying messages, and asking for basic goods from friends and family in far-off places, as well as in signing legal documents, casting their vote during local, provincial, national elections, and in writing ownership of animals and trees. Ganun yun. Other usage of the Baybayin script, aside from sa pagsulat ng mensahe, mga tula at mga kanta, sa mga scripts, sa government seals, nakikita din natin to sa logo ng mga cultural institutions, particularly sa ating bansa. Ginagamit din ito sa tattoo art. Nakita mo ngayon, usong-uso yung tattoo art, Baybayin ang mga nakasulat. T-shirt designs. Actually ako, ang dami kong t-shirt na pinabordahan ko ng Baybayin. And of course, meron tayong embroidered Baybayin in Barong, Tagalog. Merong other art designs din and other graphic designs. Sa posters, pag gumagawa ako ng posters, ginagamit ko rin ito, ang Baybayin. Translate ko yung isang word dun sa title ng event. Magandang tignan. And of course, makikita rin natin yung ginagamit ang Baybayin sa app, computer app, or on keyboards sa computer. Actually, may kwento ko nga pala, nag-umpisa rin ako noong 2015, nung dinala ko yung mga katutubong kabataan natin dyan sa National Museum because we organized sa Katutubo Exchange Philippines. Ito yung organization namin, a volunteer organization ng mga katutubong mga kabataan. Dinala namin para ipasyal sa National Museum and we requested for a workshop on Baybayin. Doon ko nakita, parang mahirap aralin. Pero nung nakita ko yung mga bata na ang bilis nila natuto in just one sitting, naisulat na nila yung pangalan nila, doon ko na-realize na ako rin dapat i-challenge ko yung sarili ko na pag-aralin din ito. So hanggang ngayon, patuloy ko pa rin inaaral, at the same time, minamaster. And of course, gusto ko rin explore yung different indigenous script din natin.
So sa pag-attend ng workshop sa National Museum, medyo nagtuturo na rin tayo sa mga academic institutions and cultural communities. Sinishare ko kung anong natutunan ko from there. Also to communities abroad, no? Tinuturuan din natin yung mga overseas Pinoy communities. And of course, mga other nationalities. Recently nga, nagturo ako ng Japanese na kaibigan. Last year kasi nagbiyahe tayo papuntang North America at na-share din natin. Dahil nagtuturo sila on board the ship ng kanilang Japanese calligraphy at in return, tinuro ko rin yung baybayin. Natuwa yung mga Japanese friends. And of course, mga Sri Lankan, naturuan ko rin sila. We do some kind of cultural exchange. Even yung Middle Eastern na friends ko from Dubai, UAE, nag-share din kami ng calligraphy. Masarap, no? Masarap ipagyabang ito kasi yun, kasama mo from different countries. Kaya kailangan din natin aralin ngayon na po, wag na natin ipagpabukas dahil masaya ang pakiramdam pag ikaw ay siyempre nagigain ka ng knowledge. Ito yung hindi naituro sa atin ng mga teachers natin, no? By the way, gusto ko lang i-correct na ang baybayin hindi po ito alibata, no? Alibata kasi yung naituro sa amin nung kami po yung mga bata nasa primary school. Kaya we have to correct that ito po ay baybayin. So, ang isa pang importanteng nagawa rin namin sa organization namin ay nag-conduct ng School of Living Tradition, no? On the Surat Mangyan. Kasi meron tayong alumni members from Mangyan, no? Group sa San Jose Occidental Mindoro. Pinagturo namin siya, no? Pinagturo ko siya ng kanilang surat, no? sa mga kabataan. Mix, no? Saka mga senior citizens. Tuwang-tuwa sila nung natutunan nila uli yung kanilang sulat. Kasi bihibiran na rin yung mga Mangyan na nagsusulat ng kanilang indigenous script. At the same time, nakapag-graduate po kami doon, tapos namin yung programa. At the same time, ongoing pa rin yung ating programa sa Surat Tagbanwa naman in Palawan. Still, no, despite Baybayin's distinction as an obsolete script, it continues to surround us in more ways than we realize. No? For instance, it remains in use today among indigenous communities in Mindoro and Palawan, katulad ng nabanggit ko. And kung titignan nyo, no, lagi kong tinatanong pag nagkakonda ko ng seminar workshops, tinatanong ko kung kailan ba sila huling nakakita ng baybayin. Sabi nila nung nagbasa sila ng libro or nakita nila sa computer, that's the last time. Sabi ko, actually hawak-hawak ninyo yung bagay na mayroong baybayin. Ito yung peso bills natin. Yung pera natin pag nilabas natin, makikita natin, no, sa lower right corner of the peso bill, nakalagay yung isang word doon na ang basa ay Filipino. Ganun din, no, sa lumabas na commemorative peso bill na 5,000 lapu-lapu, no, dahil we celebrated Victory of Mactan, no. Ito yung 500 years, no, quincentennial, no, commemoration ng pagwagi ng ating mga ninuno na si Lapu-Lapu sa pagsupil ng ating mga nanakop, no. Ito yung 5,000 bill at nandun, no, may baybayin character doon sa peso bills. At lahat ng peso bills natin na papel, mababasa mo ang Filipino. And of course, meron pang yung sa academic institution, no, pag graduation na, sinusuot na yung mga ating mga kapatid dyan sa University of the Philippines, no, pag nag-graduate ito yung mga kabataan natin from their school, sinusuot nila yung sablay. Ang nakalagay ay baybayin characters din, no? Ang nakalagay ay U tsaka P. It stands for the initials of the institutions, UP. At saka siyempre may kasamang ukir na design yun sa kanilang sablay. And of course, isang napaka-mahalagang dokumento na sa atin. Actually, this comes from the Department of Foreign Affairs. Ito yung pasaporte. Lahat tayo nag-a-apply, no, pag ng ibang bansa, meron tayo nitong dokumento na to. Ito yung pasaporte. At minsan hindi rin natin pinapansin, no, na pero palang nakasulat na baybayin characters doon, baybayin script doon sa pasaporte. Minsan yung mga taga-DFA hindi rin nila kabisado itong nakasulat doon.
So, ang basa ng script doon sa pasaporte, kasi in all pages actually nakasulat doon, no? Ang nakalagay doon ay ang katwiran ay nagpapadakila sa isang bayan. Yun uli, ang katwiran ay nagpapadakila sa isang bayan. Ganun din ang basa ko, tama yun. And of course, sa English, righteousness exalts a nation. Meron din mga initiatives, no, mga moves, no, to para magsulong ng mga batas para gawin itong national script natin. Para at least mabuhay yung spirit ng baybayin, no, sa bansa natin. Isa na rito yung National Script Act of 2011, which calls for the protection and conservation of baybayin as the national script of the Philippines. And the Baybayin Act of 2013, which calls for the use of the writing system in the official logos of every government agency, department, and office. Gusto ko lang banggitin yung mga different agencies. Bago yung different agencies, ang Office of the President o mismo ang Presidente ng Filipinas ay naggagawad nito, no? Itong Order of Lakandula. Ang insignia, no, emblem, it contains an inscription, no, in baybayin characters. Represents the name Lakandula. Yun ang makita doon sa mismong center ng emblem ng Order of Lakandula. So, besides that, meron tayong mga different agencies like Komisyon ng Pangkasaysayan, Pabasang Komisyon ng Kasaysayan or National Historical Commission of the Philippines. Nasa kanilang logo or yung emblem nila, Ka at saka Pa or Ka at saka P. Kasi Kasaysayan ng Pilipinas, which stands for Kasaysayan ng Pilipinas nga, Ka and P. And the previous logo of Commission ng Wikang Filipino features the symbols for Ka, Wa at Pa to represent its initials. Pero hindi na rin ginamit ito, may bago silang logo. And of course, the Records Management Archives Office of the National Archive features the Kalatagan Pat, the oldest Philippine cultural artifact to depict pre-Hispanic writing. Prominently on it, you can see the characters for Da, Ki, Na, Mu, Da, and Ka. So, yun po yung National Archives of the Philippines. Isa pa dito, no, isang cultural institution, itong Cultural Center of the Philippines. Makikita nyo, no, may tatlong disenyo doon sa kanilang emblem na it stands for, no, yung parang parang katipunan din ang dating ng logo nila or design, and it's derived from the symbol Ka from the baybayin. It represents, no, yung tatlo kasi yun na nagkakabit-kabit yung Ka. So it represents katotohanan, kagandahan at kabutihan. Yun po yung sa CCP, Cultural Center of the Philippines. Isa pang cultural institution, no, ang Pambansang Aklatan ng Pilipinas. Sa National Library, sa logo, sa baba ng logo, makikita natin, no, na naka-spell out yung word na kadunungan or karunungan or knowledge. And of course, no, NCCA or the National Commission for Culture and the Arts, ang seal, no, or ang emblem or logo ay merong stylized letter K or Ka. Ang ibig sabihin nito is kadakilaan. Okay? These are some of the cultural institutions, no, nag-adapt ng baybayin scripts dun sa kanilang mga emblems or logo. So, yung House Bill 1022 or the Proposed National Writing System Act is authored by Representative Batawil. No? The measure seeks to declare baybayin as the Philippines' national writing system, generating greater awareness on the plight of baybayin and foster wider appreciation on its importance and beauty. So, gusto ko lang siguro i-close yung first part ng aking presentation, no? Muli dun sa tula ni Gat Rizal, ang hindi magmahal sa sariling wika ay higit sa hayop at malansang isda. Kaya ating pagyamaning pusa, gaya ng inang sa atin ay nagpala. Mamaya,
tuturuan ko kayo kung paano magsulat at magbasa ng baybayin. Okay, nandito na tayo sa demonstration kung paano isulat ang ating baybayin characters. Gumagamit ako dito ng ink at of course meron tayong brush. Ito kasi yung very interesting point, no, yung pag-aaral ng baybayin. Kung naisulat mo na, pag-practice ka na sa papel at lapis or sa ballpen at medyo napaganda mo na rin, mas lalong gaganda ito pag gugamit ka ng brush. Kaya gawin natin ito sa parchment paper. Siyempre, umpisa natin sa patinig, no? Yung tatlong vowels, susulat natin, no? So, basically, no, nabanggit ko kanina na ang korte nito, ang shapes, ang strokes kasi parang waves of the sea, no? Yung alon or yung bunganga ng taplobo. Mayroong corrugation. So, ganun lang, no? Parang umaalon lang siya ang forma ng ating sulat na baybayin. So, ang A is ganito, isang wave na ganyan pababa and then pataas. Tapos, lagyan mo dito ng dalawa na guhit. Ito po ang letrang A. Ulitin ko, isang stroke, gitna tapos pataas, pababa, then pataas ulit, tapos dalawang stroke. Ito ang bawal ng A. Ang susunod naman ay ang E, no? Ang E isang wave. Ang sa baba naman meron siyang ripple, parang maliit na waves, no? Ito po ang E or I. So magkaparehas yung bigkas, so magkaparehas din ang sulat. Saka E. Ganun din sa vowel na or patinig na U. Number 3, no? Parang number 3. U. At U. Magkaparehas po yun, no? So, ulitin ko, ang A, ganito yung tsura. Ang E, parehas lang E. Isang wave sa taas, isang ripple sa baba. Tapos, number 3 naman ang O sa O. Kasi parehas ang bigkas, ganoon din ang sulat. Kung paano bigkasin, ganoon din ang sulat. So, punta naman tayo, no, sa pagsulat ng ating mga consonants or ating mga katinig. So, tatlo po yung ating patinig, vowels. 14 naman ang ating katinig or consonant. So, umpisa natin sa letrang ba or ba. Ang ba kasi parang inverted heart, no? Inverted shell, no? So, ganito. Yan. Ito po ang ba. Okay, susunod sa ba. Simple lang, no? Ganun lang, no? Yung stroke na. Tapos, ang ka naman is isang wave sa taas, another wave sa baba. Yan. Tapos pagdugtungin sa gitna, ito po ang ka. So, kung familiar kayo sa KB noon, no? Ito yung symbol nila, K at V. Kaya Kabataang Barangay. Ang susunod ba da? Ang da is isang wave sa taas. Dito sa convex head na dito, idugtong mo isang wave ulit. So, ito ang da. Parehas din doon sa ra. So, magkaparehas sila. Ra. Da o ra. Pero meron silang inintroduce na innovation na paano mo babasahin kung pare-parehas na lang na da at saka ra, no? Parang yung kadunungan, no? Ano ba? Which is which? Kaya ang innovation nila is, para sa ra daw is lalagyan mo ng slash dito para ma-identify mo, ma-distinguish mo na ra.
Pero basically, isa ang da at saka ra. Ito yung conventional style ang pagsulat ng da at saka ra. Again, inulit ko, lalagyan mo lang ng dito isang guhit, no, para maging ra, para ma-identify mo, ma-distinguish from the. Ang susunod naman ay the, ga, no? Ang susunod is ga. Number 3 dito sa gilid, and of course, lalagyan mo siya ng arco dito sa another side, so ito yung ga. So lahat po ng basa nito, no, ends with vowel A, no? Mamaya matututunan natin kung paano basahin kung magiging palitan, mapapalitan siya ng E, no? Kung B, or K, or mamaya po, pupunta tayo mamaya. So nagtapos tayo sa ga, anong susunod sa ga is ha. Susunod naman is ha. Isang wave na gano'n, no? Ito po ang ha. Masarap siguro magsulat na ng libro, no, pag ito ang gamit mo, baybayin. Siguro mawiwindan ang magbabasa. Ang susunod sa ha, la. Ito yung favorite ko ng la, no? Isang wave sa taas, at saka dito sa gitna, pababa is number 3. Ito po ang la. La. Ma. Ang susunod is ma. Ma. Isang wave na ganyan, tapos ganyan, tapos itutong mo dito, ito ang magiging ma. Siyempre may tinatawag kang mama, ganyan, doble mo yung mama. Ito naman, ang susunod is na muna ang umauna. Na is isang arc na ganyan, tapos pababa naman number 3 sa gitna. Ito ang na. Simple lang, no? Stroke ka lang na ganyan. Halaman na. Okay. Ang susunod naman, nakita nyo, no? Ay nga. Ang nga naman is isang nakabuka ka or nakanganga. Ganyan. Tapos may buntot siya. Yan lang. Ito po ang nga. Ang susunod siyempre O, di ba? Nasulat na natin kanina. Ang susunod sa O, pa. Isang wave. Mataas. Alam niyo parang araro, no? Ganun din. From the surroundings actually ito nakikita yung mga shapes Waves of the sea. Lalagyan mo lang ng guhit dito. Ito ang pa. Actually, kanina, pinakita ko sa lecture ko kanina, no, na merong cultural institution na gumamit dito. Ito yung National Museum. Dahil nga sa salitang pamana, kaya they adopted this logo, pa, para sa pamana. Dahil ang buwan ng Mayo ay nideklarang buwan ng pamana. So, yun ang symbol ng National Museum. Nga, o, pa, ra. Kanina, nasulat na natin yung ra, no? So hindi na natin susulat dito. Ang susunod ay sa. Isang wave, tapos pababa ay number 3, pinakabuntot. Yun ang sa. Sa. Pa. At sa. Ang susunod naman is ta. Ta. Isang wave, tapos lagyan mo dito ng buntot. Parang fishbone, di ba? Ito, ta. O, siyempre, nasulat na natin kanina. Ang susunod dito ay wa. Isang semicircle, isang guhit na ganyan, tapos semicircle mo siya. Ito ang wa. And then, susunod ay ya. Isang wave na ganyan. Ito na yung ya. Simple lang mga kaibigan, no? Just follow yung stroke na ganyan. Pwedeng mag-umpisa sa lapis or ballpen at papel. Mas enjoyable kasi pag mayroon kang paintbrush, parang artist na mayroon. There's an art in here, no? Yung doing the strokes. So pagandahan na lang, no?
Pero basically, di-decipher mo naman kung anong ibig sabihin. May basics to kasi yung different characters eh. So, punta naman tayo, no? Dumako naman tayo. Paano magbasa, no? Ng patinig or katinig kung ang patinig, no, nag-iiba na. Ang basa natin lahat kanina ay sa A, no, na patinig. Paano pag nag-iba siya? So, take for example natin kanina ay ska. Yung ka kasi isang wave ganito, tapos isang wave sa baba. Pagdugtungin mo, ito yung ka. Ka. And susunod pag naging K or key, kopyahin mo lang siya. At ang gagawin mo dito ay tutuldukan mo sa taas. Para yung letter I, di ba? Tutuldukan mo sa taas. Kudlit ang tawag po dyan sa taas ay magiging, ang basa nito ay key or key. Yan. Kanina ka. Pag naglagay ka ng tuldok, pwede tuldok or kudlit na ganyan, magiging key, no? Tandaan nyo lang, no? Kasi sa letrang I, no? Nagtuldok kayo sa taas, doon ang basa. Pag sa baba naman siya, yun ang magiging O, ko. Isang wave, kopyahan nyo lang yung ka, isang wave sa baba, tapos pagdugtungin, tutuldukan mo or kukudlit ka dito sa baba. Ito ang ko. Or ku. Yan. Paano naman kung ang letra or isang salita ay ending with single letter K, no? Kasi may mga salita na look, no? Puok. Paano natin gagamitan or ialisin yung patinig or yung vowel? Ang gagawin natin, kopyahin nyo lang at lagyan ng cross sign or X, no? Para maging letter K lang siya. Again, cross sign or X. Pwede. Yung iba naman, gumagamit sila ng pamudpud, no? Pamudpud parang ganun lang. Instead of cross or X, pamudpud na ganyan. Kasi yun ang in-introduce ni Anton Posma dun sa Mangyan, Surat Mangyan. So, pwede mo rin i-adapt ito. No? So, kumpleto na tayo, no? Pag nag-tuldo ka naman sa isang pangungusap, gagamit ka ng ganito, dalawang slash na ganyan. Pagkama naman siya, isa lang na gano'n. Okay. So, kanina, binanggit ko ang salita, no, nasa ating pera, no, nasa peso bill. Ang nakalagay dun po ay Filipino. Paano mo babasahin or susulat ng Filipino? Isang P, no? Ito. So, anong gagawin natin para, ang basa kasi nito is pa. Lalagyan natin ng tuldok or kudlit sa taas para maging P. Ayan ang basa. Ito ay P. And, la naman, yung kopyahin yung la, tutuldukan mo naman or kukudlitan mo sa taas para magiging li. Kopyahin mo na lang, no, yung P, no? Ganun din. Philippine. And then, yung na, isang arc na ganyan. Tapos, pababa naman is number 3. Philippine. Ang basa nito, Filipina. Kasi ganyan lang, na wala kang dinagdag na kudlit. So, Filipina. Paano mo mababasang no? Lalagyan mo ng kudlit o tuldok dito sa baba. So, ito yung magiging Filipino. So, you can check your currency, yung peso bills ninyo nandun sa baba, sa lowermost part. Yung kalahati doon sa first page, sa front page, sa kalahati nito is nasa sa likod. Yeah. So, kung may pera kayo dyan, no, i-check nyo para at least. So, yung bagong pera ko ngayon is 5,000 peso bill, commemorative bill para kay Lapu-Lapu.
So, yun po, naisulat din natin ang salitang Filipino sa baybayin. At tumungo naman tayo dito sa pagbasa or pagbabasa ng baybayin script. So, sundan natin yung binigay kong sulat kanina kung paano natin sinulat ang mga patinig at katinig. Ngayon naman po, subukan nating basahin ito base dun sa ating kodigo. No? Ito ay ma, ito ay ha, tapos ito ay la. Binigyan natin ng cross or X sign dito. Ito naman ka, lagyan natin ng kudit sa taas. Ito ay ta. So, ito ay ma, at ito ay ha. Ito ay la, no? La, pero may plus sign, so ganito lang. So, mahal, no? Ito naman ay kita, no? Ki, no? Dahil ka, nilagyan mo ng kudlit sa taas. Ito naman ay ta. So, ayan. Pwede mong gamitin ang baybayin kung mayroon kang sinisinta, iniirog, pwede kang magsulat ng note or message. Actually, pwede mong gamitin ito sa mga Valentine cards, Christmas cards, Mother's Day cards, lahat ng okasyon, no? So, kakaiba ang sulat mo, no? Pero may mensahe kang ipinaparating pag ginamit mo ang baybayin. So, ito ay mahal kita. So, please, observe na lang yung paggamit ng kudlit at saka yung cross sign or X sign dito sa single letter lang. No? Pag-alisin mo yung vowel sa consonant. Ito naman, mga kaibigan, sahin kaya natin to. Ito ay sa. No? Sa. Ito naman ay la. Ito ay ma. Ito ay ta, no? Ta, pero lagyan natin ng cross sign. So, ito ay single letter T. At ito ay pa. Lagyan natin ng kudlit sa baba ay magiging po. So, salamat po. Yun lang. Simple lang, no? Ang pagsulat ng mga mensahe. Words of appreciation, about love. So, yan. Ito naman ay sa baba isang letra na o isang salita naman ito, no? Ito ay basa ay kanina nabanggit ko kanina, ito isang logo ng cultural institution na National Museum. Ito ay pa. Ito naman ay ma. And ito ay na. So, pamana. Muli po, ang buwan ng Mayo ay buwan ng pamana. Kaya naisulat natin ang pamana sa baybayin. Okay, isang salita na naman na pwede natin basahin. Nakasulat sa baybayin, syempre. Ito ay ka. No? Ito naman ay ta. Pero nilagyan natin ng kudlit sa baba, magiging to. No? Ganon din sa susunod. Ito ay ta, pero merong kudlit sa baba. Ito ay to. At sa baba naman nito ay ba. Nilagyan natin ng kudlit sa baba. Ito ay bo. So, katutubo. No? Itong baybayin ay isang katutubong sulat. Okay, bumalik tayo sa pagsulat ng baybayin. Isa pang pagsasanay. Isang Tagalog word, no? Ang hiraya. Manawari. Ilang syllable po ito? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 syllables. So, ang he is isang wave na ganyan. Tapos, tutuldukan mo or kukudlitan. Ang ra naman ay isang wave sa taas. Tapos dito, dugtong mo isang another wave. Ito ay pwedeng babasang hida, no?
Pero yun nga, mayroong innovation na pwede nyong gamitan, i-employ dun sa pagsulat. Itong dash na ganyan. So, hiraya. Ito naman. Aya. Hiraya. Okay. Ang susunod naman ay manawari. So, ang ma. Ito ang ma. Then, na is isang arc, tapos number 3. Then, yung wa is isang semicircle, no? Ganyan. Wa. And then, ri. Kopyahin mo rin yung ra kanina, no? Then, dugtong mo sa baba. Ito yung da, no? Or ra. Lagyan mo ng ganito para maging ra. Pero, lalagyan mo ng kudlit sa taas o tuldok para maging ri. So, ulitin natin. Hiraya manawari. Okay. Isa pa po, kailangan natin isulat yung topic natin na baybayin. So, ilang syllable yan? Merong extra 1, 2, 3, saka. So, ang baybayin ay siyempre letra ba. Isang inverted heart, ba. Isang ya. Taas, ya. Pero, y lang yan, no? Ang bigkas ay y, bay. So, lalagyan mo siya ng cross sign dito sa baba para single letter lang siya. Ang susunod naman is kopyahin mo ulit yung ba, and then this time sulat mo ang ya. Ito yung ya, pero tuldukan mo or kutitan mo sa taas para ye, magiging ye. At yung n naman, isang arc, tapos number 3 pababa. Pero ang basa dito, baybayina. So, lalagyan mo siya ng cross sa baba or X para maging N. So, ito po, baybayin. Ayan po. At dyan po nagtatapos ang ating pagsasanay sa pagsulat at pagbasa ng baybayin. Muli po, hinihikayat ko po ang ating mga kabataan na tuklasin at aralin ang ating ninunong sulat, tinatawag nating baybayin. Dahil marami pang anak itong baybayin, merong mga different scripts from the different regions of the country ng Filipinas. At syempre, ito yung mga cultural treasures natin na kailangan natin ipagyabang sa ibang bansa, sa ibang mundo, no? Dahil dito nakatatak ang pagiging Pilipino natin dito sa ancient script na to na tinatawag na baybayin. Maraming salamat po. Thank you very much for teaching us how to use baybayin, Dr. Edwin. I am pretty sure our viewers are now trying to write their own names using baybayin. And if you did so, why don't you take a photo of it and share it on your social media account? Don't forget to use the hashtags #baybayin and #SiningFilipinas 2021. We look forward to seeing your posts. Before we say goodbye, we would like to thank our major partners that helped us bring you this online series. The Cultural Center of the Philippines, the National Commission for Culture and the Arts, Philippine Folk Dance Society, Provincial History, Arts, Culture, and Tourism Office of Bulacan, the Kalilayan Folkloric Group of Catanawan, Quezon. We would also like to thank the heads of the offices of our partner institutions for their valuable support in this series. Without them, this series won't be a huge success. They all deserve a virtual clap, everyone!
We hope that you learned a lot from this lecture series, and we do expect that after this, more and more Filipinos will tell the world how proud they are of their unique culture. Once again, this has been your host, Angeli Dennis Reyes. I'll see you next time. We do hope that you will still join us for another exciting series. Here, where learning means embracing your Filipino identity and where artistic expression enlivens the soul in. This is Sining Filipinas.